So parang mas more on the head-to-head onto Carl TZ, mas okay siguro hawakan na rin yung YS for Zyda. Yeah. Ang malungkot lang na katotohanan dito for TNC is hindi nila makukuha yung lapu-lapu if that's the case. Pero may mga ibang options pa naman para kay Trimar. Ano pa bang naiwan dito? Baka pwede na i-ban yun eh. Yung lapo here. Oh, limitan, no? For sure. Tatanggalin niya ng TLPH. Maybe Lapo CC, those two. Yeah. Yung malalaking options dito para kay Trimar. Other than that, hindi na ganun kalaki yung concern ng TLPH sa XP lane. Yep. And yung mga kasama natin ngayon, shoutout sa inyo. Medyo full house din tayo kahit sa army natin and sa cavalry. And nakikita natin ng mga familiar faces din on the crowd. Pero ngayon, familiar band, Uranus, and the Hylos. Oh, interesting. Okay. Siguro, yun, Lapo, baka nga palusutin ito ng TLPH, no? Baka hindi sila ganun katakot sa Lapo ni Pwede ba nila palusutin yun? Baka i-give lang. Oo. Yeah. Kasi, ideally, no, for TLPH, you remove it. Pero may mundo na palaro lang nila yung Lapo ni Trimar kasi medyo telegraph yung pick. You could prepare answers for it. Again, andyan pa naman yung Kalea para kay JP. So there is that fact, no, na baka nga hindi iban. True. Kamusta ba yung matchup nila? If ever they do go for Lapo, kamusta yung matchup nila dito? Ayun nga, babalik tayo sa may Kalea na tutulong kasi sa Arlot. So, most likely, they're willing to give that up. And ang hindi nila willing ibigay kay Oheb, syempre, once ko sabihin kay Granger ay si Oheb, pero yung Granger ni Oheb talaga. Mataas ng win rate ni Oheb on the Granger, by the way. Very low-key. Since di nila kinuha kanina, that's warranted ban for TNC. Ganda rin ng Hylos ban. Just to keep the life of the Harit in this game very, very good. Similar sa nangyari kay Nosha kanina na napaka-sarap ng buhay yung Harit. Ang number one problem na lang ng Harit dito is yung final slash nung Arlot. Ayan na, nagsusupercharge na yung mga super fan. Wala pa nangyayari. Pero ang possible dito na mag-supercharge yung Moskov din. Remember, nag-triple marksman kahapon ang TLPH. And now, hindi naman mag-triple marksman because of the landslot, but CC ban onto Trimar. Man, they are forcing it, no? Parang pinu-force nga nila to go that way. Yun, nakuha yung Gatot. Gotcha. And for TLPH, pwede ka nga dito, Moskov. It's a good matchup versus the Harith. Ang tinema na siguro is baka ma-overload sila ng early game ng TNC. If they're gonna go with the Moskov, they need an aggressive roamer mula kay JP na kayang maging nuisance sa mapa alongside the Kimmy. Even the Grok is actually okay here for TLPH. Grok would be okay, honestly. Grok or Kalea pa rin. Fast na galaw. And parang gusto ko man na mag-Matilda si JP, parang kukulangin sila sa front. Kasi ang Arlot just isn't enough kasi more on the initiator kasi to. Unless mag-Bruno sila dito, then warranted yung Matilda. Ayan yung Bruno. Yeah. Kasi ganda naman ganda ng tinatakal mong topic eh. Yep. Wala kasing kakombo si Matilda kanina unless you pick up the Bruno. So this fixes the setup here for TLPH na meron silang aggression ng early game. Kaya nila sumabay dito sa early heroes ng TNC. So now, you have to find an XP laner na kayang sumabay dito laban sa TLPH. Khalid is okay. If they want to go that route, may Khalid option para kay Trimar. Pero I think baka mag-stick to sa Lapo. It does feel like a Lapo game. Yeah, pero yung Khalid, not a bad idea considering na dangerous grass nga pala yung mapa natin. Tsaka ang problema ko sa Lapo, i-guiding wind lang nung Matilda yung tatargetin ng Lapo. Yeah. At least with the Khalid, you have the flexibility, you have the jump. But they still go for the Lapo route. Comfort ang pinili ng TNC. Hindi nila kami naririnig guys ito yung pawang prediction lamang. Comfort, actually that's right. It doesn't feel efficient. Like makatakas yung mga target ni Lapu-Lapu dahil sa Matilda. Pero at the same time, comfort, mahirap din talunin. Yeah, it's all about mechanics here. And nakita na natin yan on few different games na kung saan maganda example din yung Fanny ni Ryzen at the week number 5. In paper, hirap, pero it's all about how you make it work kung sakali. Pagalingan sa hampasan. Basically, ang mangyayari dito, TLPH, walang hard tank, rekta hampasan, rekta sagasa. Yata, ang gusto nila dito. Yeah. I like the draft for both sides, pero as you've said, mas sagasa dito yung lineup ng TLPH. Especially with their crazy timings, no? Pagdating nung Bruno, pag nakuha niya na yung kanyang 2-3 items, yung Trinity, ay malaking problema yung kanilang lineup kasi sobrang mobile and sobrang aggressive nung kanilang mga heroes. All the while, you have TNC na medyo timing dependent, pero
may possibility to deadball Hawak nila yung YSS Harith. Let's land into or walk into the land of dawn. Wala munang clouds mga kaibigan para sa last match of week number 5, TLPH versus Tnc. Tignan natin kung magre-reflect na nga heavily dito yung pwede maging dilemma. Uy, wait lang. Ito na yung minigame. Silipan. Silipan sa unahang portion ng game. May libreng XP na nakuha sa JP. May kita sa kita para kay JP. Ang katulad nga na binanggit dito nila Midnight, yan talaga yung mas gusto mo ngayon sa Project Next. Laking XP, hindi siya bonus lang, Hindi siya consolation prize. Level 2 si JP. Usually ang mga roamers nagle-level 2 around 55 to 1 minute mark. Pero ito level 2 na yung Matilda sa may poke damage mula kay JP. And you're right about not being a consolation. Pang-kabuhayan showcase yung nangyari. Kasi buhay na buhay yung mga roamers natin. And as well, showcase din dito yung Intel Vision agad in the early. Isip ko nga parang roamers na ba talaga yung magiging core ng mga lineup ng mga teams natin? Eventually siguro there's gonna be an evolution na yun yung mangyayari. Maybe. Yeah, pero sa ngayon, it still does feel like you gotta make sure na buhay yung gold laners nyo. Especially right now, lalo pag Bruno pa yung gold nyo. Yeah, I like how passive the XP lane is. Talagang minion wave management lang yung ginagawa ng Arlet at ng Lapu-Lapu. And especially with the rotation coming up from the YSS. Alam ng TLPH na nag-start si Zyda rito. So alam din ni Sanford na paakyat yung rotation, especially with the Mountain Shocker. Kailangan mag-ingat ng Arlet. And try nila mag-freeze dito, which is very smart actually. Yeah, ayun na, grabe yung level of playstyle aggressiveness doon ni Carl TZ. With Benny QT was worried na hindi niya pwede i-take yung chance na hindi naman ako jumpin yan. Carl TZ will grab that opportunity if he sees it. Tinatayuan nga lang as much as possible, but the control is there, especially on mid. Ang sakit naman yan. Kalahati agad ang buhay dito ni Lancy just before the turtle take na ngayon sinisimulan. Hawak nila 3 more yung kabilang banda ng bush. Pero might be a reset para sa TLPH. Nakita na yung unbreakable. Mountain Chakra na lang yung hinihintay dito ng TLPH. Nag-purple muna si Carl TZ. Efficiency lang. Moving forward. There's going to be Sanford onto the front together with Sanji. Finest na siya tama sa dalawa. Crimson Beacon para kay Lalansi. Still ensuring the first blood for 3 more. Pero sa kabilang banda naman, papasok na nga si Carl TZ as well as going for the Phantom Execution. Buhay pa rin naman din si Chakno pero not for long. Taking it ahead, 4 ahead dito sa ating palitan. Sobrang ganda kasi nakita natin yung comfort ni Freemar. Nakita na yung comfort ni Sanford sa pagwawalis din. So, basically, it's a very good match-up. Pero so far, sa tempo, TLPH ang nauna dito. Yeah, good cancel mula sa Unbreakable mula kay Chakno. Kung hindi niya na-cancel yung Phantom Execution, could have been a lot worse for TNC. And that's the way to do it Somehow, try and predict yung pwede nga maging combos dito para kay the GOAT ni Carl TZ. At ngayon, kakasabi pa lang natin, still, what a great risk para kay Chakno. Yeah, ito yung problema pag binibigyan mo naman ganitong heroes yung TLPH, yung kabisado nila, sobrang oppressive ng movement sila sa mapa. Lahat ng camps i-contest talaga ni Carl TZ. Kinakapitalize nila yung timing nila where si Zyda kasi naghahanap pa talaga ng ginto He's trying to get to that point where kaya niya 2 hits, 3 hits with a crit. Yes. And again, hindi naman pwedeng lagi nandyan yung Matilda. Oo. Tsaka ang masakit kasi sa ulo dito, if you're TNC, alam din kasi ng TLPH, kapag wala yung Mountain Shocker, medyo downtime ng YSS to. So if i-contest mo yung camps niya, he's not gonna be willing to fight you. Tapos ang kalaban pa niya, Lancelot na halos only dash na nga, may Matilda pa with the guiding wind. Magko-commit ba? Nope. It's going to be Sanford still safe onto his lane. Medyo malaki-laking nakita nating ikot doon for Lancy as well. Maganda hindi sila takot talaga mag-commit ng mga ultimates just to make sure na hindi aabante yung TL. That's very good for TNC. Yeah, parang alam mo sa mundo ng TLPH, parang di nagmamatter yung dangerous grass. Kasi as long as telegraph nila saan papunta yung YSS, saan siya nag-start, or nasan siya sa X seconds before, alam nila kung saan sila iikot. And kanina pa siya, Sanford, parang every time pupunta si Zyda sa itaas, lagi nakatago yung Arlot. May X-ray vision no? Malaking factor din kasi dito yung familiarity. Parang ngayon familiar tayo sa ganito iskinita. Medyo delikado yata si Tremor. Still pushing up with a plan. Kaso nga lang, nandun pa rin ang kiting power sa magagaling kay Sanford. Carl Easy finishing off Chakno. 2 men down for TNC. Very big engagement coming out from TLPH. Mind you, sa harapan ng Pagong. And they fought without the YSS.
And unfortunately, TLPH naka-ready sa may middle lane. And this is very important for TNC to realize na ang laki ng importance ng focus dito ng TLPH sa mid. Kasi dito nang gagaling yung rotation nila eh. It's where the Kimi and the Matilda starts from. I guess doon nang gagaling yung information din nila, di ba? Kung kailan mag-i-start ng laban. So TLPH definitely ahead on that. Yep, na-pinpoint din yan sa ating Infinix Keys to Victory. AOG, wala masyado tatamaan. Maganda yung dodge out doon ni Carl PZ. What a dodge though! Pero ngayon, hindi madadodge ang ni Lancy. Going forward sila Stanford. With an early double kill, 5-minute mark. Medyo nare-reach na nila ang condition sila. Sa questionable dive by TNC. AOG gets ko yung full commitment. Pero in front of a Lancelot, dinudge yung AOG, hinampas yung turtle, niretre lang, binasic ni Carl. Nako, ngayon nabibasic din nila. Stanford Carl, moving forward, nandiyan na additional damage. Medyo masakit! Tumatahina! Matatali pa rin dito! Meet and greet with Stanford as well. Nandiyan yung commitment, pero makakatakas pa nga rin yata. Nandiyan yung podcast, so it's just too much to handle. Susunod pa ba din sila, Sanji? I think no na muna. 3v5 yun, by the way. Kamuti kasi nito yung 4-month stun mula kay Sanji. Medyo kinabahan ng konti yung TNC. Malayo lang si Carl TZ at that time, pero baka nagtahi ng panibagong jersey si Carl doon sa oras na yun. And si Oheb naman, naiwan sa kusina doon sa baba while all of that was happening. Oh my gosh, that's a very dream scenario para sa Bruno na ngayon nahihirapan ni TNC. What more pag sumama pa later si Oheb? Oo, ito na yung training phase nung Bruno. Kanina pa nagpo-football si Oheb. Hanggang ngayon, #1 Lancelot player pa rin si Carl TZ. Medyo mahirap kasing habulin yung stats niya sa Lancelot. Stats don't lie, sa bro. totoo lang. Stats don't lie. Hindi na siya nakagulat. At the same time, you gotta really admire, no, na gaano ka-consistent si Carl TZ on that hero. Yeah, I mean, it's been his signature hero for the longest time. Wala magkabata eh. Simula M2, maraming naging Lancelot main dahil sa taong to. Siya talagang iniidolo din ng karamihan at marami-rami na rin sumubok na kunin ang titulo sa kanya. Pero International pa. marami rin ang nabigo. Pero ngayon, mukhang hindi rin naman mabibigo yata ang TLPH on to getting another turret onto the top. Si Oheb ang buhay na patunay na kapag ikaw ay tuloy-tuloy lang sa pagtatrabaho, yayaman ka. Work only. Malaki na ang bangko. Just Malaki keep na ang the bangko. grind. Diba? Just keep on grinding. Respect the hustle. Kanina pa niya kinakalaban yung mga Tore men. Sabi niya, Bruno ko eh. Trabaho ko to eh. Huwag mong tatantanan at ngayon di rin magtatandaan. A free turtle, a free objective para sa TLPH. No contest at all from TNC. And more gold bars TNPH, sabi ni Oheb, ayoko kalaban tao, gusto ko building kalaban ko. No, hindi kasi nagmamatter sa akin. Alam mo yung practice ng football. Sa totoo lang, ang totoong practice niyan, hindi sa tao, sa pader. Oo. Diba? Yan ang original practice niyan. Mas gusto mo malawak na playing field. Pero ngayon yung field natin, Nice dive. mapupuno na aksyon para dito kay Benny Cutie. Nalatag agad yung Summon Force pero lumabas sa dance floor dito. Sila JP nasasalubong kay Tremor na mapapatay ni Oheb. Sanford onto the front, committing the final slash. Pero ngayon siya yung madadapot pa na lantern flare. Hahabol pa si Carl TZ. Pero atras din naman. What a play for the Carl TZ. You know what? I don't blame him kasi at the same time, sobrang sayang pumasok. Especially pag may Matilda sa lineup mo, di ba? Yeah. Ay, yan yung mga moment na sasabihin ni Carl, sobra. Pero okay lang, sasamahan kita, may sinulit akong dala. Infinix GD30, of course, experience victory for every madlang gamer. Kitang-kita niyo man galawan ng ating the GOAT, Carl TZ. Ayun, mga pindutan ng mga Lancelot God. Alam mo na no, na marami-rami nang naipanalo ang kamay na ito. Oo. Titulo, tropeyo na naiuwi. Pero ngayon, gusto nilang kunin muna ang pagkapanalo sa first game laban sa TNC. Sabi ni Carl TZ, kulang yung touch ni YSS eh. Ito yung gusto ko talaga eh. Yung pinipindot ko lahat. May video nga yun si Lancelot eh. Si Carl. Pwede rin naman. Pwede naman. May video rin si Carl TZ sa sobrang kulang yung pinipindot niya. Sinasama niya na yung shop habang nagda-dash. Kala ko may video si Lancelot. Uy, ginagamit ako ni Carl. Oh. Pwede rin. Pwede rin naman. May ganun, di ba? Sa ibang dimensyon. Mga tutorial ay pwede rin naman. Teka lang pawang katotohanan lamang po ang tinitignan natin. 8.26k gold yung hawak ni Oheb. Si Carl TZ, 6.9. Lagpas. Tahimik lang si Oheb, pero ang dami niyang pera. Ganun naman talaga eh, di ba yung mga rich guys, medyo tahimik lang pero paldo na pala. But speaking of, para naman sa TNC, tila ba, may certain conditions talaga sila kailangan ni-reach para hindi naman masyado bugbog pagdating dito sa game. Actually, yung nga iniisip ko, guys, ano ba yung bawi factor dito ng TNC? What is the plan? Honestly,
kailangan nila mahanapan ng angulo si Oheb. Kasi wala silang magagawa sa apat. Ang lalalab gumalaw niyan sa mapa. Ang dami nilang dash, taas ng movement speed nila, super mobile nung apat na members. Pero yung pwesto kasi ni Oheb, laging conservative. Yep. For TNC, they need to find that angle. Either that or they brute force this Arlot out of position in a team fight. Tama. Nandun naman yung intention and initiation. Wala pa yung destruction para sa TNC Pro Team. Instead, they're being destructed ngayon. Nila Oheb na makaiwasan yung AOG. Pero ngayon, di nila maiwasan yung turno na magagaling na naman kay Carl TZ na makakaligtas pa. Members of TNC slowly falling down. Double kill for Oheb as well. Isihan nyo lang. Pumapasok na sila inumalaban sa ilalim ng torre. This is a really aggressive maneuver for TM. Boss, di kaya i-sustain ng TNC. Tigalawang bola lang sila. Tigalawang bola lang, tumumba kay Oheb. Dalawa na lang ba? Dalawa lang. Oo, nahirapan sila kasi duguan na sila before pa 1K. umapak si Oheb. At ngayon, kakasabi lang natin, ang Doma Finest Station to the 1, 2. members of TNC Pro nga, Team. oh. And that will be it, diba? Aabot naman yung death timers dito nila Shakto and Zaida para makadepensa. Pero ang problema, may Lord din silang kailangan na tunawin agad. Kasabay pa niyan, onto the front is Sanji and even Carl Easy, Silent Beam, and Sanford going in. Maliligtas pa with the guiding point. Carl Easy locking on onto Shakto. Makakataas with the AOG. Pero walang takas na kaya yata dito ang pinakabase ng TNC Pro Team as TLPH finds their way, finds a Game 1 win. Smooth as silk. It's gonna be TLPH coming out with a sub-11-minute game number